Sa paglipas pa ng ilang araw, wala nang naging balita si Istoy tungkol sa maaaring kinaroroonan ng lalaking nagpatrabaho sa kanya sa pamamahay ni Lolo Uding. Animoy, kasabay ng paglaho ng tahanang yon, ay ang paglaho rin naman ng lalaki. Pilit man itong iwinawaksi ni Istoy sa kanyang isipan, subalit patuloy pa rin itong bumabalik sa pagsapit ng gabi. Kahit ni isa sa kanilang baryo, wala siyang pinagsabihan sa kanyang kinasangkutang kaganapan. Isang araw, napagpasyahan ni Istoy na mag-ikot sa kanilang baryo upang magtanong sa pagkatao ni Lolo Uding. Ilang linggo na kasi siyang binabagabag ng mga katanungan sa kanyang isipan, kung kaya't matindi na ang paghahangad niya ng mga kasagutan. Ang unang pinagtanungan noon ni Istoy ay ang iilan sa mga matatandang kanyang kababaryo. Marami kasing may alam ang mga matatandang yon ukol sa istorya sa likod ng naglalahong tahanan. Subalit kagaya niya, wala din itong ideya sa hiwagang bumabalot sa pamamahay na yon. Maging ang taong nagngangalang Uding ay hindi kilala ng mga matatanda sa kanilang baryo. May iilan siyang narinig na mga haka-haka na meron umanong isang antigong bahay na nakatayo sa kanilang lugar, subalit matagal na itong nasira dahil sa labis na katandaan. Sa ilang oras niyang pagtatanong sa kanyang mga kababaryo, wala ni isa sa mga ito ang nagkaroon ng ideya sa kanyang mga sinasabi. Animoy yun din ang unang beses ng mga ito na makarinig ng kwento tungkol sa naglalahong bahay. Kapag alam ni Istoy na walang muwang ang kanyang kausap ukol sa kanyang sinasabi, ninanais na lamang niyang ilihis ang paksa ng kanilang pinag-uusapan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pag-iikot sa baryo, nadapo na nga siya sa bahay ng isang manggagamot sa kanilang lugar. Bantog ang manggagamot na yun sa kanila, kung kaya't inaasahan na ni Istoy ang pagkakaroon nito ng kaalaman tungkol sa naglalahong bahay ni Lolo Uding. Magandang hapon! Wika ni Istoy habang kumakatok ito sa bahay ng manggagamot. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman siyang pinagbuksan ng lalaking nakatira sa lugar. Ang pangalan ng lalaking yon ay si Miguel, tubong oas din. Odoy, magandang hapon din sa'yo. Magpapagamot ka ba? Bungad na tanong ni Manong Miguel. Nang marinig ni Istoy ang sinabi ng matanda, pinili niyang pumasok na muna sa tahanan nito bago sabihin ang kanyang pakay. Manong Miguel, hindi po ako magpapagamot. Bagkus ho ay, meron lang ho sana akong itatanong sa inyo. Wika ni Istoy. Sige Istoy, magsalita ka. Sagot naman ito. Kasabay ng pagsagot ni Manong Miguel ay ang agad namang paglahad ni Istoy ng kanyang nalalaman tungkol sa naglalahong bahay. Unang pagdinig pa lamang ng matanda sa pangalang Uding ay agad namang nakuha ni Istoy ang atensyon nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagkukwento, maigi naman ang pakikinig ng manggagamot. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nailahad ni Istoy ang lahat ng kanyang napagdaanan. Nang malaman ni Manong Miguel ang lahat ng kanyang naging istorya, maging ito ay hindi makapaniwala sa kanyang sinabi. Sigurado ka ba sa iyong sinasabi, Istoy? Hindi ka naman ba nananaginip? Tanong ng manggagamot. Hindi ho, Manong Miguel. Totoo ho ang lahat ng yan. Sa totoo lang, kayo lang ho ang pinagsabihan ko ng kwentong ito. Dahil alam kong kayo ang merong karunungan tungkol sa mga ganitong klase ng bagay. Yung iba kasi sa ating mga kababaryo,
Tinatawanan lang ako't sinasabihan ng baliw. Sagot naman ni Istoy. Hayaan mo ang mga yan, Istoy, dahil hindi nila alam ang kanilang sinasabi. Masyadong kakaiba lang kasi ang iyong naging karanasan, kung kaya't sa paningin ng iba ay isa itong kabaliwan. O bueno, ngayong binanggit mo na rin lang ang pangalang Uding, hayaan mong ikwento ko sa iyo ang lahat ng alam ko. Pero paalala lang, Istoy, ang lahat ng maririnig mo sa akin ay nakabase sa kwento ng lolo ko na siyang aking maestro. Sagot naman ni Manong Miguel. Kasabay ng pag-uwika nito ay ang pag-umpisa naman niyang magkwento kay Istoy. Ayon kay Manong Miguel, na matagal nang umanong merong bali-balita tungkol sa naglalahong bahay sa Oas. Ang karamihan sa nakakaalam nito ay ang mga manggagamot lamang na napapadpad sa kanilang lugar. Marami na ding sumubok na pasukin ang tahanang yon, subalit wala ni isa sa mga ito ang nagtagumpay na makalabas. Ang lahat din ng mga ordinaryong tao na nakakakita sa bahay ay nawawala ng memorya sa pagsapit ng mga susunod na araw. Maaaring yon ang naging dahilan kung bakit walang nakakakilala at nakakaalam sa ganoong hiwaga ng tahanan ni Lolo Uding. Dagdag pa ni Manong Miguel na ang tahanang yon ay ang unang tahanan ng kanilang angkan na siya ring nagpasa sa kanya ng kwento. Ayon sa lolo ni Manong Miguel, na naitayo umano ang tahanang yon 2 siglo na ang nakakaraan. Ang unang tumira sa pamamahay ni Lolo Uding, isang marangyang pamilya na tubong Oas din. Don at Donya na ang tawag sa mga ito sa kadahilanang marami itong pastohan at mga taniman. Sa paglipas ng taon nilang pananatili sa tahanang yon, naging masaya naman ang kanilang pamumuhay. Nagbago lamang ang lahat nang magbuntis ng sanggol ang babae. Maraming tumingin noong albularyo, subalit iisa lamang ang sinasabi nito, na ang kanilang magiging anak ay isang batang merong dugong engkanto. Kapag pinilit nila itong ipalaglag, kasabay na mamamatay ang kanyang asawa sa pagkamatay ng sanggol. Dahil sa ganoong kondisyon ng engkanto, walang nagawa ang mag-asawa kung hindi ang ito ay sundin kahit labag sa kanilang kalooban. Sa paglipas ng 9 na buwan, wala ni isang aswang ang gumambala sa pagbubuntis ng babae. Kahit wala itong pangontra, kampante itong naglalakad sa gabi dahil sa gabay at suporta ng mga kalahi ng engkantong kanyang ipinagbubuntis. Sa pagsapit ng araw ng panganganak, naging maayos naman ang pagluwal ng sanggol. Marami noong nagpaparamdam sa kanila, subalit lahat ng yon ay kanilang ipinagsawalang bahala. Nang tuluyan ng makalabas ang sanggol, ay halos mag-ungawan ang lahat ng nilalang sa buong paligid. Sa paghawak ng babae sa sanggol, biglang merong bumulong sa kanyang tenga ng magiging pangalan nito. Tinawag nila yung Uding, kahit labag sa kanilang kalooban ng pangalan. Animoy ang kanilang pamilya noon ay naging alipin na ng mga engkanto dahil sa sanggol na pumasok sa kanilang pamilya. Ang buong akala ng mag-asawa, magiging mahirap na ang kanilang buhay. Subalit, magmula noong isinilang si Uding, mas lalo pa silang tumamasa ng karangyaan. Marami silang nakikitang ginto noon sa iba't ibang parte ng kanilang tahanan nang sa hindi malamang dahilan. Sa paglaki ni Uding, naging masaya naman ang kanilang pamilya hanggang sa dumating ang puntong lumitaw ang totoong mga magulang nito. Paglalarawan ng lolo ni Manong Miguel sa mga engkanto, kasing taas lamang ito ng isang ordinaryong tao,
Subalit meron itong gininto ang balat. May korona din itong gawa sa ginto at merong napakaraming nagkikinangang bato na nakabaon. May daladala din itong tungkod at isang espada na gawa sa buto ng hayop. Ayon sa mga manggagamot, na ang ganoong uri ng mga engkanto ay merong kakayahang magtaglay at mangalaga ng kahit na anong uri ng mutya. Kilala din ang mga ito sa pagtago ng iba't ibang uri ng mahihiwagang gamit na kanilang nakukuha sa mga elementong nagagawi sa kanilang teritoryo. Matapos masilayan ng mag-asawa ang pagmumukha ng mga ito, doon nila nakita ang pagbago ng kaanyuan ni Lolo Uding. Noong mga panahong nagkita sila ng kanyang totoong mga magulang, bigla din namang nagkulay ginto ang buong balat nito. Nagbago lamang ang kulay ng balat noon ni Lolo Uding noong tuluyan ng maglaho ang mga engkanto. Sa paglipas ng taon, namuhay ng marangya itong si Lolo Uding at ang iilan sa kanyang mga kapatid. Kahit pinapakitaan na siya noon ng hindi magandang pag-uugali ng kanyang mga magulang, ay hindi na lamang niya ito pinapansin. Ramdam na ramdam noon ni Lolo Uding ang pagkawala ng pagmamahal ng mga ito sa kanya. Animoy, hindi siya nito totoong anak kung siya ay tratuhin. Dahil sa hindi magandang asal na ipinapakita ng mga ito sa anak ng engkanto, kung kaya't napilitan ang mga nilalang na gumawa ng hakbang upang maipagtanggol ang kanilang kauri. Hindi lang kasi basta-bastang kalahi nila si Lolo Uding, dahil sa ito ang magmamana ng susunod na trono ng kanilang lahi. Nang hindi na maatim ng mga engkanto ang pananakit kay Lolo Uding, doon na sila nagpalipad ng parusa para sa mag-asawa. Lahat ng kanilang kayamanan ay dahan-dahan nilang binawi, maging ang iniingatang agimat na kanilang ibinigay sa ama ni Lolo Uding. Ayon sa iilan, na ang agimat na yon ay merong kakayahang magbigay ng pangitain sa mga lokasyon ng kayamanang nakabaon sa mundo. Yun din ang hinahangad ng lahat ng kadugo ni Lolo Uding sa pagbabakasakaling makamit nila ang walang sukat na kayamanan. Ilang buwan pa ang lumipas, tuluyan na ngang pinalaya si Lolo Uding ng kanyang mga magulang. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman na ang desisyong kanilang ginawa ay ang siyang pinakamatinding pagkakamali na kanilang ginawa. Dahil sa pagpapalayas nila noon kay Lolo Uding, kaya labis-labis ang galit ng mga engkanto sa kanila. Sa puntong lumuwas ng bahay si Lolo Uding na umiiyak, ay doon na din nag-umpisa ang pagsusumpa ng mga engkanto. Maniwala kayo o hindi, tanging mga anak lamang ng mag-asawang yon ang nagkaroon ng pagkakataon upang makalabas ng kanilang tahanan. Ang kanilang mga magulang naman ay kasabay na naglaho kasama ng bahay. Dagdag pa ng lolo ni Manong Miguel na magmula noong nagpalaboy-laboy itong si Uding, nagawa pa rin siyang pabalikin sa tahanang kanyang kinamulatan. Doon na din nag-umpisa noon ang sumpa na magpapakita lamang ang bahay na yon kapag kabilugan ng buwan at kapag merong bumisitang kadugo ni Uding. Sa pagkawala noon ng tahanan ay ang paglaho rin ng mga alaala ng mga taong minsang nagtrabaho sa ilalim ng pamamahala ng Don at Donya. Nang marinig ni Istoy ang kwento, hindi niya mapigilang mag-isip sa kung papaano nagagawang matandaan ni Manong Miguel ang tungkol sa naglalahong bahay. Manong Miguel, paano niyo ho nagagawang matandaan ang istorya sa likod ng tahanan ni Lolo Uding? Tanong ni Istoy. Kasabay ng kanyang pagwika
ay ang pagtitig naman sa kanya ni Manong Miguel ng napakaseryoso. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla itong nagwika ng, "Yang uding na tinutukoy mo ay papo ko." Para sa mga hindi nakakaalam, ang ibig sabihin ng papo ay kalolololololololohan. Bahala na kayo kung gaano kahaba. Nang marinig ni Istoy ang sinabi nito, halos matumba siya sa kinauupuan niyang silya. Hindi kasi siya noon makapaniwala na si Manong Miguel ay kaisa rin ng angkan nila Lolo Uding. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, tinalakay kay Istoy ni Manong Miguel ang tungkol sa mga nakabaong mutya sa tahanang yon. Dagdag pa niya na ang kasalukuyang pinamamahayan ngayon ni Lolo Uding ay isa ng tahanan ng mga mutya. Sa kadahilanang ang bahay na yon ay kanyang pinaghihinalaang pinag-iimbakan ng mutya ng mga engkanto. "Istoy, may balak ka pa rin bang pumasok sa tahanan ni Lolo Uding?" tanong ni Manong Miguel. "Hindi ko alam, Manong Miguel. Pero kung susundin ko ang aking isipan, baka nga, yun ang gawin ko." Sagot naman ito. Talagang wala kang takot no? Sa bagay, ganyan naman tayong mga tao. Sinwerte lang tayo ng konti. Pakiramdam natin, swerte na tayo habang buhay. Sagot naman ni Manong Miguel. Matapos nilang makapag-usap, agad namang nagpaalam si Istoy na uuwi na sa kanilang tahanan. Bago pa man niya lisanin ang pamamahay noon ni Manong Miguel, nagawa pa nitong mag-iwan ng isang paalala sa kanya. "Istoy, kung nais mong muling pasukin ang tahanan ng lolo ko, ay bantayan mo ang pagbilog ng buwan. Magpapakita ang tahanang yon sa sino mang nagkaroon na ng kaugnayan dito. Alam kong masisilayan mo ulit ito sa pagsapit ng nakatakdang panahon. Mag-iingat ka, Istoy, at sana'y palagi mong tatandaan na ang lahat ng bagay sa lugar na yon ay purong mutya o di naman kaya'y agimat." Wika ni Manong Miguel. Nang marinig ito ni Istoy, agad din naman siyang nagpaalam sa manggagamot. Habang naglalakad siya pabalik sa kanilang pamamahay, doon na niya inisip ang kanyang mga dapat gawin sa mga panahong muli siyang magagawi sa lugar na yon. Alam niyang hindi na magiging masaya noon si Lolo Uding kapag nagawa siya nitong masilayan sa pangatlong pagkakataon. Ilang araw pa ang lumipas. Walang ginagawa noon si Istoy kung hindi ang magpabalik-balik sa bakanteng lote. Alam niyang doon nakatirik ang pamamahay ni Lolo Uding dahil sa nagawa na niyang maging pamilyar sa lugar. Lahat ng sulok ng lugar na yon maliban sa bakanteng lote ay tandang-tanda pa ng kanyang isipan. Isang hapon, habang naglalakad si Istoy sa kanilang baryo, bigla siyang nakasilay ng mga taong nagmamasid sa bakanteng lote. Bibihira lang siyang makasilay ng ganoong uri ng mga kaganapan, kung kaya't ninais na din niyang makiusyoso. Habang patuloy niyang tinititigan ang mga panauhing yon, biglang nanlaki ang mga mata ni Istoy nang masipat niyang hindi normal ang pagkurap ng mga mata ng mga ito. Imbis na kasi napababa ang pagkurap ng mga ito, pahalang. Labis-labis na ikinagulat yon ni Istoy sa kadahilanang yon ang unang beses niyang makasilay ng ganoong uri ng tao. Matapos niya itong makita, agad din naman siyang nagkubli sa isang kahoy, di kalayuan sa kanyang kinatatayuan. Nang mapansin ng mga ito na wala nang dumaraan na tao sa paligid, bigla itong lumapit sa bakanteng lote nang sa hindi malamang dahilan.
Habang patuloy na pinagmamasdan nito ni Istoy, doon na unti-unting nag-iba ang buong paligid. Sa pag-apak ng mga taong yon sa bakanting loteng kinaroroonan ng naglalahong bahay, ay bigla din namang naglaho ang mga ito na para bang pumasok yon sa naglahong bahay ni Lolo Uding. Sa paglaho nito sa kanilang kinaroroonan, ay nagawa pang masipat ni Istoy ang mga ginintuan nitong mga balat. Dahil sa labis na pagkatakot, pinili niyang kumaripas ng takbo nang sa gayoy magawa niyang makalayo sa lugar na yon. Magmula nang masilayan niya ang ganoong kaganapan, hindi na niya maiwasang makaramdam ng takot para sa kanyang buhay. Dahil din kasi sa mga panauhing yon, kung kaya't nagkaroon siya ng pangitain tungkol sa iba't ibang uri ng mga nilalang. Nang hindi na niya makayanan ang mga nilalang na kanyang nasisilayan, doon na niya napagpasyahang tunguhin ang tahanan ni Manong Miguel. Sa pagdating niya sa tahanan nito, nalaman ni Istoy na bukas na pala ang kanyang ulirat sa ikatlong mundo. Maigi siyang pinagpayuhan noon ni Manong Miguel na mag-iingat dahil magiging mapanganib para sa kanya na makasalamuha ang mga engkanto. Magiging delikado kasi para kay Istoy kapag nalaman ng mga engkanto na bukas na ang kanyang ikatlong wisyo. Istoy, nalalapit na ang kabilugan ng buwan. Nais mo pa rin bang tunguhin ang naglalahong bahay ni Lolo Uding? Tanong ni Manong Miguel. Oo, Manong. Hindi ho yan magbabago. May mga nakalaan ho akong plano para sa gagawin kong pagpasok sa bahay na yon. Sagot naman ni Istoy. Nang marinig ito ni Manong Miguel, tumawa lang naman ito na para bang biro lamang para sa kanya ang sinabi ni Istoy. Hinahayaan na lamang niya ito noon sa kadahilanang may tiwala naman siya sa kanyang sarili kahit papaano. Ilang araw pa ang lumipas. Patuloy pa rin ang ginagawang pagmamatsyag ni Istoy sa bakanteng lote. Naging ordinaryo na para sa kanya noon ang makasilay ng mga engkantong nagagawi sa lugar na yon. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, doon niya napansin ang kakaibang bagay na inaapakan ng mga engkanto bago ito tuluyang maglaho. Paglalarawan ni Istoy sa bagay na yon ay maihahalin tulad mo lamang ito sa isang buhay na gabi kung iyong sisipatin sa malayo. Hindi na muna ito ninais ni Istoy na lapitan dahil sa maaaring nagmamasid pa rin ang mga engkanto sa paligid. Ilang oras din siya noong naghintay na lumabas ang mga panauhin, subalit bigo siyang ito ay muling masilayan. Habang palalim na ng palalim ang gabi noon, patuloy pa rin ang ginagawang pagmamasid dito ni Istoy. Ilang minuto pa ang lumipas sa hindi inaasahang pagkakataon. Biglang nasipat ni Istoy ang paglitaw ng naglalahong bahay ni Lolo Uding. Walang kaide-ideya si Istoy noon kung bakit lumitaw ang bahay nang hindi pa naman kabilugan ng buwan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, doon niya nasipat ang mga pangyayaring tumatak sa kanyang isipan. Maniwala kayo o hindi, sa loob ng bahay na yon, nakita ni Istoy ang iilang engkanto na nakaluhod sa harapan ni Lolo Uding. Sa may bintanang parte ng bahay, bumungad kay Istoy ang lalaking minsang nag-utos sa kanya na kumpunihin ang pamamahay na yon. Butot balat na ang buong katawan nito at nakapako na yon sa isang dingding ng bahay. Wala na din ang kalahating bahagi ng katawan nito na siyang mas lalong nagpapahirap sa kalagayan ng lalaki. Makalipas pa ang ilang segundo, biglang nilapitan ng mga engkanto ang lalaking yon at walang habas na pinagsasasaksak ng kanilang mga patalim. Halos sa bawat pagtarak ng matatalas nitong mga sandata
ay tanging pag-ungol na lamang ang nagagawa ng lalaki. Matapos itong gawin ng mga engkanto, agad din namang nagsipasok ang mga ito sa bawat silid ng tahanan. Sa puntong nawala na ang mga nilalang na yon sa paningin ni Istoy, ay siya namang dahan-dahang paglaho ng bahay. Nang tuluyan ng bumalik sa normalang paligid, wala na siyang nagawa kung hindi ang bumalik na sa kanyang tahanan. Sa pagsapit ng kabilugan ng buwan, matindi na ang kanyang ginawang paghahanda upang pasukin ang bahay ni Lolo Uding. Kahit alam ni Istoy ang peligro sa loob ng tahanang yon, pilit niya pa ring tinatataga ng kanyang loob sa pagbabakasakaling magkakaroon ng malaking pabuya ang kanyang panganib na kahaharapin. Habang hindi pa noon sumasapit ang gabi, pinili ni Istoy na muling puntahan si Manong Miguel nang sa gayoy magawa niyang makakuha ng mga kagamitang maaari niyang pakinabangan. Sa kanyang paglalakad patungo sa tahanan ni Manong Miguel, marami siyang nasisilayang iba't ibang uri ng nilalang na naglalakad patungo sa direksyon ng bakanteng lote. Hindi naman niya ito gaanong pinapansin, gawa ng alam niyang hindi ordinaryo ang mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, nakarating na nga si Istoy sa pamamahay ni Manong Miguel. Bumungad sa kanya ang matanda na abala sa pagtatanim ng mga halamang gamot sa kanyang hardin. Nang masipat naman ni Manong Miguel ang paglapit ni Istoy, bigla naman itong napangiti at nagwika ng, "Ah, Istoy, handa ka na ba?" "Oo, Manong Miguel, handa na ho ko. Sa katunayan, bumisita lang ako dito sa inyo upang makahingi ng tulong. Nakakahiyamang sabihin, Manong Miguel, pero kailangan ko ho talaga ng tulong ninyo." Sagot naman ni Istoy. Nang marinig ito ng manggagamot, agad din naman itong lumapit kay Istoy upang kausapin ito ng masinsinan. "Okay, ang angas, no? Ano kayang bibigay ni Manong Miguel sa kanya, no? Parang kapanapanabik talaga eh. Pahintayin na lang ako sa part 3. Yun lang. Salamat."